Yun, good morning guys, good morning. So, dito na tayo sa bahay, nakawin na tayo. Galing doon sa SM. Ito na yung ano natin, yung binili natin. Ito pala yung pangalan niya. So, ito yung pangalan niya pala. Thank you doon sa nag-sponsor ayan. Kasi bago pa lang tayo may nag-sponsor sa atin. Ito yung, kaya nakabili tayo nito dahil may nag-sponsor. Okay. So, thank you. Yan. At doon sa pinilang ko ito, nakakatawa. Kilala doon si Suwerd, Japper Sniper. Shout out sa'yo, Suwerd, Japper Sniper. Sana pag napanood itong video. So, buksan natin ito, buksan natin. Buksan natin. Yun o. Buksan natin ang ano. Buksan natin yung kapit natin. Ito may ano siya. Ito maganda may pag. Sa modalin pwede. Maganda nito may plastic pa. May doon na may plastic pa. Yan. Parang totoo no? Yan siya. So yan, yan na yun. Yan na yung ano niya, yung pinili natin. So, thank you doon sa nag-sponsor sa atin. Pero may bibilin pa tayo para dito. Kasi ito, kinuha ko to doon sa kabila. Kasi hindi ako nakabili nung para dito. Yung holder na ito. Okay, inirap ko muna to. Galing doon. So, nag-order na ako doon sa ano, pag dumating, i-upload ko na lang pag dumating yon yung holder. Yun. Yan o. Kasi ito daw yung ano, pagpantay daw. Pagpantay yung pagkatayo. Dito malalaman. Ayan, sa kulay green. May ano yan, tubig. Dapat nakagitna daw yung bilog. Ang kung ba kung kita natin. Kita ba?